Hi guys, nandito si Marco nag-ayos ng kitchen namin. Ayusin niya yung yung backdrop ng kasi nakita niya sa video dito. Ang pangit daw ng view dito. Kaya ngayon, inayos niya. Kuya Marco ayaw magpakita Kaya ang gulo ng kitchen kasi tinanggal niya lahat ng laman ng ref. Grabe My God, ngayon niya lang inayos yung ref. Ano na nangyari dito, Marco? Ayusin mo? Ha? O sige. Tapos yan, ayusin niya yan. Alisin namin itong ref na ito. Ang material lang ito. And then, basta makita nyo mamaya. Yan ang before. Stop! Please, bakit ayaw mong magpakita? Tapos isang bill dito. Ibigay ko dun sa lama. Here. Good morning, bagong gising kaya maga pa ang mata. Nandito na ako sa kitchen, nagluluto na. At eto, naayos na namin yung kahapon transfer na refrigerator. Ayan, nandito na yung cabinet. Isa na lang ang refrigerator dito. Alam nyo kung saan namin nililipat? Nandito. Yes, nagkapalit lang ng pwesto. Tapos ako ngayon ay nagsangat. And then, mag-prito ng itlog. Good morning kayo dyan. Lahat-lahat. Okay lang ba? Smile, smile. Nag-umpisa raw sa simpleng ubo, lagnat ang naramdaman niya. Kung saan po di mong problema. Pagaling na siya. Nga naman kang nakakadiha. Ha? Kung sa may gitanaw-tanaw ni mo. Bisa ka. Nag-umpisa raw sa simpleng ubo, lagnat ang naramdaman niya. Kung saan po di mong problema. Pagaling na siya. Nga naman kang nakakadiha. Habang nasa ospital. Ha? Nakita rin Kung sa may gitanaw-tanaw ni mo. tulad niyang frontliner. Bisa ka.